Eto na yata yung pinakamalaking burloloy na nakita ko na nilagay sa sapatos ng pambabae. Ito, Superstar pambabae, tapos may napalaking logo ng Adidas na bakal. Yan, bakal yan. So ito, Superstar pambabae, isa lang po yan sa mga new arrival shoes natin ngayong araw, December 9. So ito po yung makikita nyo ngayon kung pupunta kayo ngayong araw, December 9 sa ating new arrival room. Yan, lahat po yung bagong dating. So majority po ng mga nilagay natin ngayon ay pamorma lang, yung panglakad, kasi yun, malapit na, simbang gabi na. So alam nyo na, dapat malakas ang pamormahan tayo sa mga, lalo yung mga kabataan natin na magsisimbang gabi. Yung mga China brands natin nandito. So yan, mga Superstar. Tapos ito yung mga Vans Converse natin. Ito, isang column na naman, Adidas. Tapos ito yung mga other brands natin, like yung may Fila, may New Balance, yung Undefeated, Skechers, tapos yung mga Puma Sweet. Tapos may nag-iisang E6 dyan sa baba. Tapos ito naman, yan, may dalawa tayong ano dito, Easy. Yan, ang ganda pa ng kondisyon ng Easy na to. Dalawa yan, yung isa may sintas, nasa loob lang. Yun, ganda ng kondisyon ng Easy na yan. Ito, may mga Onitsuka Tiger din. So meron tayong mga SB dyan. Ito yung kakaibang SB na dumating. Ito yung pinakamagandang sapatos na dumating dito ngayong araw. Ito, SB Dunk Low Pro po yan. Ang kagandahan sa kanya, mismatch. Yun, magkaiba po yung dalawang sapatos. May Travis Scott tayo. Tapos ito yung Sakay na pinakita ko kahapon. Ibang version po ng Sakay ito. Hindi po ito yung pinost ko kahapon, ha. So yan, Sakay, malaki po yan, 10 Euro 44. Ito size 11 naman po itong Sakay na to. Ganda ng colorway nila. Yan, dalawang Sakay po yung dumating, parehas malaki. Tapos yun, may Jordan Mars tayo dyan na nag-iisa. Tapos ito yung mga white shoes natin, tapos mga blazer. So yun, nagsama-sama na po yan. Ito naman yung mga pambabae natin. Yan, mga pamorma lang po talaga. So ito naman po yung mga old stock natin, marami pa rin. Yan, magsawa po kayong pipili. Kaya ayan, yan lang po. Punta kayo ngayong araw, December 9, kung may oras kayo. At kung hindi naman po kayo makapili ngayong araw at wala pang budget, pwede kayong maghintay ng ating sale sa 12/12. Yun, abangan nyo yun, no? Hindi ko pa i-announce kung anong magiging sale natin doon, pero yun, malakas ang sale yun, okay? Salamat sa panonood. Yan lang.